Public Service Act, ang batas na sumasaklaw sa pamamalakad ng mga serbisyo publiko sa Pilipinas. Isinabatas ito noong 1936 bilang Commonwealth Act 146. Nilimitahan nito ang pagpasok ng foreign investment sa bansa na naging hadlang sa kompetisyon sa sektor ng serbisyo publiko at sanhi ng paglago ng mga monopolya. Ang naging resulta nito ay limitadong access at mababang kalidad ng serbisyo. Kayang unawain yun noong 1936. Pero sa kasalukuyang panahon, may mga serbisyo na pwede na sanang makuha online na hindi napapakinabangan ng maraming Pilipino dahil sa mahina o kawalan ng internet access. 85 taon nang nagtsatsaga ang mga Pilipino sa mataas na presyo, mababang kalidad ng serbisyo o kawalan ng serbisyo. Ang mga kumpanyang nag-o-offer ng serbisyo, halos pareho lang ang kalidad at presyo. Kailangan pang umakyat ng bundok para makapagtrabaho. Kaya tuloy, pang 6 out of 9 ang Pilipinas sa Southeast Asia pagdating sa availability at presyo ng internet. Dahil sa pagsasabatas ng Amended Public Service Act o RA 11659, magkakaroon ng mas maayos at abot-kayang internet connection sa mas maraming lugar sa Pilipinas, kahit mga underserved at unserved areas. Pag satellite-based kasi ang internet service, aabot ito kahit sa mga ilang na lugar. Ano-ano nga bang mga importanteng serbisyo ang makukuha na ng mga Pilipino kapag may maayos ng internet? Let's all agree that every service is essential. Something that somebody needs is supplied by somebody else. Now, because the Public Service Act ensures that there's more opportunities in telecommunications, in logistics, and in energy, which is the economic triangle, it makes it good for everybody, from big companies to small SMEs, from rural areas to urban areas. The PSA is designed to improve everyone's lives. Unang-una, let's say marami tayong eskwelahan. Normally, sa panahon ng parents ko, lahat ng eskwelahan, dapat may library. Magkano kung magtayo ng library? Pang wala na sa panahon yung content at naluma na yung libro, yung magazine, magkano i-replace yun? Ngayon, virtual library na lahat. At hindi ka na limitado kung anong budget ng high school, ng grade school, ng college. Makaka-level up tayo katulad sa mga competitive countries natin. You can work basically from anywhere. Sa totoo lang ho, because of this, yung ibang kaibigan ko, galing college rin, hindi na nakatira sa Metro Manila, nakatira na sa Dumaguete, nakatira na sa Tagaytay. At syempre, lahat naman tayo nag-aantay one time ng passport, nag-aantay ng ID, nag-aantay ng driver's license. Actually, sa totoo lang, with all of these services, dapat yung biometric mo, yung mukha mo, will prove already who you are to any place you go. And that streamlining will improve government services. Excited ako, especially on things like telemedicine. Nag-meeting lang ho kami ng Department of Health. Nagtatanong sila how Starlink can help them on their remote telemedicine. So yung dating walang access sa doktor, let's say nasa baryo, may complication yung panganganak ng baby, may expert sa Davao, makakakonect na ho sila. Kung may disaster, tago mo lang yung Starlink mo, tumatakbo ng solar power, pangtapos na yung typhoon, nakita mo yung damage, may connectivity ka na. So, it is now limited to your imagination how, and I hope Filipino entrepreneurs and even teachers and students will come up with ideas that this technology can help themselves improve their lives. Ang mas maigi po dyan ay yung mismo po maliliit na mga negosyante, mga sari-sari store. Huy! Meron ka pala dyan, yung benefits ng national government. May social pension ka pala, 500. So, hindi mo na kailangan pumunta sa DSWD. Igaganin mo na lang yung ID mo. Punta ka sa tindahan at gaganon yung card mo. Dahil po, sa PSA, mas dadami po yung magsa-service provider dyan. Magiging mas mura. Alam niyo po, isang bagay na naalala ko noong 2010. Yung Albay po yung una noon Dahil po yung GCash, yung Globe, siya yung nagamit ko sa pagbayad po na 4-piece. So, nakita ko kagad yung epekto na nakatipid sila
Imbes na pupunta sila sa mainland Legazpi, naabot rin ng 4 na oras, gagastos pa sila. Samantala dahil sa GCash, ang laking ginhawa, nakatipid na, mabilis pa, reliable pa. Ang Amended Public Service Act ay magdadala ng maayos na internet sa buong bansa para makagamit ang mga Pilipino ng mga e-serbisyo gaya ng work from home para sa mga empleyado, mas maginhawang access sa mga serbisyo ng gobyerno, access sa telemedicine, access sa iba't ibang online financial services, paraan ng komunikasyon sa panahon ng disaster, at access sa online learning resources. Isa lamang ito sa mga benepisyo ng pagsasabatas ng amendment sa Public Service Act o RA 11659.